welcome to my YouTube channel Liza Aranzado. Subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you and enjoy watching. Kain tayo ng pancit guys. Pancit sotanghon with canton. Tapos guys, sinaluan ko siya ng this one, cheesy torta. Masarap. Ang sarap. Masarap talaga. Masarap talaga guys ng cheesy golden. Ito kaya offer ko sa amin din. Cheesy torta. Perfect combination guys. Tikman din natin itong binili ko kaninang puto with kutsinta. Sakto lang guys. Tama lang yung timpla. Bigla naman tamis ng kutsinta. Pero mas masarap pag mainit. Yung puto naman nila masarap pero parang kulang sa gatas or pang creamy ano. Hindi masyadong malambot, talagang malambot. Pero masarap. Mala Goldilocks din siya pero mas masarap sa Goldilocks. Yung malambot yung soft ba talaga kasi sa ilalim. Kulang pa siya ng pero masarap yung pagkatimpla. May kulang lang. Yung parang hindi masyadong soft yun sa pinakailalim ba yung pagkagat na malambot talaga. Tapos malalansap yung gatas na gatas. At ito naman ako kutsinta, masarap. Tama lang, bet ko kutsinta din. Pero mas masarap pag mainit. Pero sulit yung 20 nila guys. Sabi marami silang order nito. Kasi 3 in 1. Sa isang ganito, meron ka ng puto, may dalawa ka ng kutsinta or 3 kutsinta or puto.